Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Higit 1.5 billion pesos na halaga ng tanim na palay sa Central Luzon nasira ng bagyong Karding. Ilang residente sa Santo Tomas, Pampanga na apektado ng PNR Railway Project naghihintay pa ng kompensasyon bago lumikas. 35 katao sa Central Luzon nasawi dahil sa rabies. Bagong terminal ng Clark International Airport dinisenyo umano para sa new normal travel. Giant Lantern Festival 2022 bubuksan sa publiko. 10 barangay sa siyudad San Fernando sasali sa kompetisyon. Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Higit 1.5 billion pesos na halaga ng tanim na palay sa Central Luzon nasira ng bagyong Karding. Ilang residente sa Santo Tomas, Pampanga na apektado ng PNR Railway Project naghihintay pa ng kompensasyon bago lumikas. 35 katao sa Central Luzon nasawi dahil sa rabies. Bagong terminal ng Clark International Airport dinisenyo umano para sa new normal travel. Giant Lantern Festival 2022 bubuksan sa publiko. 10 barangay sa siyudad San Fernando sasali sa kompetisyon. Magandang araw kariyon, ako si Jody Dizon Mercado. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Higit 1.5 billion pesos ang naiiwang pinsala sa agrikultura ng Super Typhoon Karding sa Central Luzon. Ito ang huling tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3 nitong Huwebes, September 29. Sa tala ng Department of Agriculture Region 3 noong September 27, 1.5 billion pesos dito ang nasirang palay, higit 19 million pesos sa mais, 110 million pesos sa high-value commercial crops, at 7 million pesos naman sa livestock. Sa kabuuan, ang Nueva Ecija ang may pinakamalaking halaga ng pinsala na umabot sa higit 968 million pesos. Nasa 50,700 na kabahayan naman ang sinira ng bagyong Karding sa mga probinsya ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Higit 5,700 dito ang tuluyang nawasak habang higit 45,000 ang partially damaged. Nasa 205,000 na pamilya naman o 755,670 na katao ang apektado sa 761 na barangay sa buong rehiyon. Nakapagtala ng casualties ang DILG at DOH kung saan 8 ang nasawi at 35 ang sugatan dahil sa bagyo. Nagpaabot ng nasa higit 13 million pesos na ayuda ang DSWD Region 3, mga LGUs at isang NGO para sa mga apektadong individual at pamilya. Nagdeklara naman ng state of calamity ang mga bayan ng Concepcion, Tarlac, Macabebe, Pampanga, Dingalan, Aurora at San Miguel, Bulacan at maging sa lalawigan ng Nueva Ecija. Nanatili sa above alert level ang tubig sa Arayat portion ng Pampanga River habang critical alert level naman ang Candaba Swamp,
Batay sa monitoring ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center, umaga ng Huwebes, September 29. Matatanda ang sa kasagsagan ng Bagyong Karding, umabot sa 8.35 meters ang level ng tubig sa Arayat portion ng ilog at 6.1 meters naman sa Candaba portion. Parehong 5 metro lamang ang normal level ng dalawang bahagi ng ilog. Sa kabila nito, inaasahan na raw ng PRFFWC na bababa na ang level ng tubig sa ilog de Pampanga hanggang sa susunod na linggo. Samantala, aasahan na bababa ang tubig na magmumula sa Arayat at Candaba sa mga bayan ng San Simon, San Luis, Apalit, Kalumpit, Makabebe at Masantol na maaaring makapagdulot ng muling pagbaha, lalo na kung sasabayan pa ito ng high tide. Kaya naman babala ng PRFFWC na patuloy mag-ingat at maging alerto sa mga susunod na araw. Okay, as of present 10 a.m. sa Arayat is 6.05, no? That's as of 10 a.m. Ang alarm namin is 6 meters. So I should say siguro itong coming next hour below na siya dyan sa alarm level. Nasa alert level na lang siya. So yun yung nangyayari ngayon. Then yung sa Candaba, at the moment, it's 5.88. So from, sabi ko, yung peak niya is 6.1. Mga more or less 20-30 centimeters na yung binaba niya. So steadily receding din siya. But it will take time. Medyo matagal ng konti yung pagbaba. Hindi kagaya ng Arayat. Medyo mabilis-bilis ng konti yung pagbaba. Very slow, no? Napakabagal kasi it's a swamp. Aabuti ng ilang araw to, ay dahan-dahan naman siyang bumababa. Pero at a very slow rate, no? Mga 0.02 to 0.05 centimeters lang, parang ganyan. No? So, I guess it will take us until weekend and even beyond that na bago talagang totally makumupa, no? Pero siguro by weekend baka manageable na, tolerable na yung taas ng tubig, hindi na nakakahirap sa mga tao, sa kababayan natin. Sa ibang mga balita, muling isinusulong ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang Senate Bill No. 131 o ang Civil Service Security of Tenure Act na naglalayong wakasan ng ENDO para sa mga casual at kontraktual na manggagawa sa gobyerno. Ito'y matapos umanong madiskubre na ang 5 rescuers na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Karding sa Bulacan ay pawang mga casual employees sa kabila ng pagiging veterano at mahabang taon ng kanilang serbisyo. Ayon sa mga batas, ang nangyaring trahedya sa 5 rescuers ay dapat umanong maging wake-up call para seryosohin ng gobyerno ang security of tenure ng mga manggagawa. Ang iminungkahing batas ay magbibigay ng permanenteng appointment sa mga casual at kontraktual na empleyado na nagbigay ng huwaran at tuloy-tuloy na serbisyo sa loob ng 5 taon sa national government o 6 na taon sa mga local government units. Giit ni Villanueva, huwag na umano sanang maulit ang nangyari sa 5 rescuers na nasawi ng hindi man lang naging permanente kahit ilang taon na ang mga ito sa serbisyo. Samantala, matatandang pumasa sa Kongreso ang kaparehong panukala, ngunit binito ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang residente ng Santo Tomas, Pampanga na apektado ng PNR Railway Project naghihintay pa ng kompensasyon bago lumikas. Panlumakan Bridge sa City of San Fernando, Pampanga, binuksan na matapos ang 6 na taon. Bahay na nakaharang, tuluyan ng giniba. At General Tax Amnesty pinatutupad sa syudad ng San Fernando, Pampanga.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong linggong ito. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Wala pang balak lumisan sa kanilang tahanan ang ilang pamilyang apektado ng PNR Railway Project sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Bagamat nai-award na sa kanila ang bahay na kanilang malilipatan, ay naghihintay pa raw ang mga ito ng right-of-way compensation. Ito ang tinutukan ni Paulo G. Santos. Hindi pa rin tuluyang nililisan ng mga apektado ng right-of-way ng PNR Railway Project ang kanilang mga bahay dito sa Santo Tomas, Pampanga. Sanay na raw sila sa ingay ng mga dambuhalang truck na mayat mayang labas-pasok sa pagtambak ng lupa sa ongoing na konstruksyon sa lupa. Ayon kay Christy Gomez, mas kumporme kasi sila sa kanilang kalagayan ngayon kaysa sa modelo ng pabahay ng National Housing Authority o NHA na di umano'y masikip para sa kanilang pamilya. Bukod pa rito ay hindi pa raw tapos ang konstruksyon ng pabahay na nai-award sa kanila. Nagka-awarding na po nung isang araw. Sino po nag-award sa inyo ng bahay? Yung sa yung sa DOTR tsaka po sa PNR, NHA po, nandun po sila lahat. Hindi Kasi mo po yung relocation, ang liit lang po, paano magkakasya yung mga gamit namin? May titulo umano ang bahay at lupa ng pamilya Gomez, ngunit kasama ito sa mga tinamaan ng proyekto ng gobyerno. Ngunit tinidindigan daw nila ang kondisyon na hindi gigibain ang kanilang bahay hanggang wala pang right-of-way compensation. Pero ang malinaw lang sa inyo is walang gibaan. Hanggat walang bayad po. Samantala, nailipat na ang 31 sa 39 na apektadong pamilya ng right-of-way ng PNR Railway Project at may 8 pang natitira. Ito naman ang kinumpirma ni Santo Tomas Mayor John Sambo sa CLTV News Team. Nagpunta na sa ating opisina ang DOTR and the NHA people together with the regional manager ng NHA. Sa amin dito ngayon, nakapagtayo sila ng 39 units. 39 units for the affected families. Nakapag-resettle na kami ng 31 families dun sa unit na yon. Nasa loob din ng bayan ng Santo Tomas ang relocation site sa mga apektadong tumasyan ng PNR Railway Project. Ayon sa alkalde, sa pakikipagdialogo niya sa Department of Transportation o DOTR, may mga lugar sa Pampanga na hirap na makapagdetermina ang ahensya ng relocation sites. Kaya inalok din anya nito ang kanyang bayan dahil sa laki ng bakanting lupa na pagmamayari naman ng municipal government. Nahirapan silang makakita ng site for the affected families. Actually, I offered my municipality, our municipality na pwede sila sa ating bayan.
2 hektarya ang dadaanan ng railway project sa Santo Tomas at isa sa mga apila ng alkalde ay magkaroon ng station dito pero wala pa umanong tugon ang DOTR. Samantala, kahit apektado ang railway project ng gobyerno sa naunsyaming loan agreement sa China, kinumpirma ni DOTR Secretary Jaime Bautista sa CLTV News na malaking bahagi ng 2023 national budget ng ahensya ay kanilang inilaan sa Tutuban Malolos Railway at Malolos Clark Railway Project. This year, yung recommendation namin sa Congress ay 110 billion pesos for the rail sector, no. Ito yung share ng gobyerno, no. Hindi kasama to doon sa mga loans na kukunin natin, no. Kasi for 2023 we're expecting to spend more than 300 billion pesos para sa ating train system, no. Sa kabilang banda, kahapon Huwebes, September 29, 2022, sa naipasa na 5.268 trillion pesos na 2023 General Appropriations Bill sa Kongreso, 167.12 billion pesos ang naaprubahan na budget ng DOTR. Ang malaking bahagi nito na nasa 71.1 billion pesos ay mapupunta sa railway project. Paolo G. Santos, CLTV News. Matapos matenga at hindi mapakinabangan sa loob ng 6 na taon, binuksan na ngayon sa mga motorista isang tulay sa Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Ang bahay na dating nakaharang sa mismong kalsadang tinutumbok ng tulay, tuluyan ng giniba matapos magkasundo ang may-ari at ang city government ukol dito. May detalye ng balita niyan si Jenna Lombang Parungaw. Motorsiklo, pedicab, tricycle, o four wheels man ang iyong sasakyan, maginhawa ng makakapagparoot pa rito sa Barangay San Jose at katawing mga barangay sa Siyudad San Fernando, Pampanga dahil sa pagbubukas ng Panlumacan Bridge. 6 na taon na ang nakararaan nang matapos ang konstruksyon ng tulay na ito, ngunit hindi na pakikinabangan dahil mayroong bahay na nakaharang sa mismong kalsadang tinutumbok ng istruktura. Pero nitong linggo, naputol na ang matagal na paghihintay ng mga motorista at mga residente. Binuksan na ang tulay para sa halos lahat ng uri ng mga sasakyan. Ayon kay Mang Robert David, isang barangay tanod na naka-duty sa pagtatrapiko, saksi siya sa mabigat na daloy ng trapiko araw-araw noong nakasara ang tulay. Tanging ang makipot na steel bridge lamang dito ang pinagtityagaan ng mga motorista. Kung walang magbabantay na barangay, tsaka ginagawa namin tuwing umaga, sinasara namin one way lang. One way lang ha, para papasok lang, walang palabas. Para yung traffic, hindi masyadong maano. Ngayon, nakabukas na ito, wala ng traffic, okay na. Maliwalas na. Regular na dumadaan sa San Jose si Mark Balboa at pumapasada naman ang pedicab si Mang Bonifacio Perez. Malaking bagay daw para sa kanila ang pagbilis ng biyahe dahil sa pagbubukas ng Panlumacan Bridge. All good naman kasi magagamit na rin to kasi tagal na natenga nito eh. Saka at least ngayon madadaanan na, napapakinabangan na ng mga tao. Malaking ginawa, sir. Sobrang laking ginawa. O gaya mo dati kailangan mo pang magantay, dadaan muna yung galing doon. So ngayon dito pwede ka na dumiretso. Okay naman po ngayon, maganda na yung dali ng trapiko para dinadaan na yung kalahati. Maganda rin para yung pagpasok ng eskwela, pagbukas ng eskwelahan para madaan ng mga estudyante po. Malapit naman ang bahay ni Aling Gloria sa nasabing tulay at batid niya ang takot sa mga estudyanteng nagdaraan dito. Ngunit ngayon, ginhawa raw ang hatid ng mas malapad na daan para sa mga nais makatipid at naglalakad na lamang patungo sa paaralan. Maganda, nakatulong ng malaki. Maganda na yung daloy ng trapiko ngayon. Saka yung mga batang mag-aaral ayaw nilang maglakad, gusto naka-wheeler na kasi natatakot baka kala nila nasasagasaan. So ngayon po, malawak na po. Malawak na. Ginawa na. Samantala, bakas pa rin ang dating bahay na nakaharang sa tulay. Ito ay pagmamay-ari ng pamilya Simeon. Pagkatapos ng 6 na taon na pagmamatigas na huwag lumikas, ay voluntaryo nilang tinibag ang kanilang bahay.
Ito ay matapos sumang-ayon ni Mayor Vil Macaluwag sa matagal na nilang hiling na bahay na malilipatan kapalit ng kanilang pag-alis. Maliban pa ito sa kompensasyon na ibibigay sa kanila ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Diana Lumbang Parungaw, CLTV News. Good news po mga kabalen! Isang General Tax Amnesty Program ang inilunsad sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa bisa ng Sangguniang Panlungsod Ordinance 2022-006. Sa ilalim ng ordinansa, bibigyan ng amnesty ang mga surcharge, parusa at interes na natamo sa delinquent business taxes, real property taxes, regulatory fees, at iba pang service charges sa nakarang fiscal year 2021. Hinihikayat ang lahat na samantalahin ng nasabing tax amnesty upang makaiwas sa malaking multa at accumulated interests. Epektibo na ang General Tax Amnesty simula nitong September 20 at magtatapos naman sa December 29, 2022. Samantala, malaking diskwento rin ang naghihintay para sa mga magbibigay ng advance payment sa kanilang amilyar para sa taong 2023, 15 to 20% discount para sa magbabayad hanggang November 30 ngayong taon at 10% discount naman sa mga magbabayad mula December 1, 2022 hanggang March 31, 2023. Para sa iba pang detalye, maaaring tumawag o mag-email sa mga impormasyong makikita sa inyong screens. Sa pagbabalik ng CLTV News, 35 katao sa Central Luzon nasawi dahil sa rabies. Dialysis Center ng LGU San Fernando planong buksan ngayong Oktubre, equipment na kailangan na i-deliver na, at reforestation ng Mount Arayat isinusulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at NGO. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Aabot sa 35 kaso ng rabies-related deaths ang naitala ng Department of Health sa Central Luzon mula Enero hanggang Agosto nitong taon. Kaya naman sa pagdiriwang ng World Rabies Day, pinaalalahanan ang mga pet owners na maging responsable at pabukunahan ang kanilang mga alaga para makaiwas sa nakamamatay na virus. May ulat si Felix Barrios. Cute man daw sa ating paningin, kung hindi maaalagaan ng husto ay nakamamatay din. Yan ang paalala ng mga medical professionals sa ating mga karehiyon sa pagdiriwang ng World Rabies Day sa isang mall sa siyudad San Fernando, Pampanga, Miyerkules, September 28. Batay kasi sa tala ng Department of Health,
Umakyat na sa 35 ang bilang ng mga nasawi dahil sa rabies sa rehiyon simula noong Enero hanggang Agosto ng taong kasalukuyan. Kaya ginagawa namin ganitong event para to give the public the proper knowledge and awareness that rabies is still there, no? And na-alarm kami kasi dahil sa last census ng Department of Health, ang Central Luzon ang number 1 sa pinakamataas na human case of rabies. Maliban sa pet show, nagkaroon din ng mga discussion para sa mga pet owner hinggil sa wastong pangangalaga ng mga hayop at ang nakamamatay na rabies. Pinangunahan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital, Department of Agriculture at ibang private companies ang naturang aktibidad. Magbigay ng awareness tungkol dun sa pagpe-prevent ng rabies, no, sa ating as a form of a disease kasi itong sakit na ito ay nakamamatay. Ayon kay Dr. Juan Paulo C. Maturan, ang officer in charge ng Animal Bite Treatment Center sa JBL MGH, mahalagang mabakunahan kontra anti-rabies ang mga alagang aso't pusa. Unang-una, pag ikaw ay mag-aalaga ng hayop o ng pusa, pabakunahan mo yung aso't pusa. So kailangan nating bantayan yung mga bata lalo na pagkasama nila ang mga alaga nating mga hayop, no? Number 3, pag ang aso ang bata nakagat, unang-una gagawin, hugasan agad yung sugat ng sabon na tubig at dalhin agad sa pinakamalapit na Animal Bite Center para mabakunahan. Ayon sa Department of Agriculture, mahalagang maobserbahan ng hanggang 2 linggo ang isang aso o pusa na nakakagat o nakakalmot upang malaman kung ito ay positibo sa rabies. Obserbahan po natin, katulad po na sinabi ko kanina, obserbahan po natin ng 10 to 14 days. And then, pag po nakita natin na wala silang signs, okay po sila. Pero pag po tumamlay, kita po natin naglalaway na, may aggressiveness na pinapakita, i-consulta po natin sa City Veterinary Office or sa Provincial Veterinary Office para po humingi po tayo ng assistance kung ano pong gagawin dun sa aso. Libre umano ang bakuna para sa ating mga alagang aso at pusa sa opisina ng DA dito sa rehiyon. Ang rabies po ay 100% na nakamamatay, kaya papakunahan po natin ang rabies para po maprotektahan ang ating mga alagang aso at syempre po tayong mga tao. Felix Barrios, CLTV News. Na-deliver na nitong nakarang araw ang equipment at iba pang mga gamit para sa bubuksang hemodialysis center ng lokal na pamahalaan ng siyudad San Fernando, Pampanga. Sa mga larawan mula sa City Information Office, makikitang ininspeksyonan ni Mayor Vilma Caluwag at ng City Health Office ang mga dumating na kagamitan. Nasa 25 dialysis machines at upuan ang gagamitin para sa inisyal na operasyon ng dialysis center. Kakayanin daw nito ang nasa 75 pasyente kada araw. Bilang main project provider at kapartner ng lokal na pamahalaan, sinagot ng Luzon Medical System ang mga makina, medical equipment, tools at supply. Ang city government naman ang nag-provide ng gusali na magsisilbing dialysis center. Ito ang dating evacuation center sa City Civic Center. Libre ang dialysis session sa center na ito para sa mga PhilHealth members na mga Fernandino. Kabilang ito sa campaign promises ni Mayor Caluwag. Plano namang buksan ang dialysis center sa unang linggo ng Oktubre. Isang memorandum of agreement ang pinirmahan ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang Kapampangan Development Foundation Incorporated o KDF, Department of Agriculture, samahan ng magsasaka ng Ayala sa Mataas na Lupa Incorporated, at ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales para higit na palakasin ang pangangalaga sa Mount Arayat Protected Landscape. Sa ilalim ng naturang kasunduan, 2 lugar na bahagi ng National Greening Program sa Arayat at Magalang ang tatamnan ng puno ng KDF. Kabilang sa mga itatanim mga punong kahoy at fruit-bearing trees, gayon din ng mga indigenous forest trees at mga kawayan.
Magbibigay naman ng technical assistance ng DA at DNR sa KDF para sa naturang proyekto. Inaasahang magsasagawa ng livelihood projects ang KDF para sa 45 magsasaka na bahagi ng SMAMLI at kanilang mga pamilya. Samantala, tungkulin naman ng mga miyembro ng SMAMLI na pangasiwaan ng pagtatanim, pagbabantay at pagsasaayos sa naturang protected area sa loob ng 5 taon. Matatanda ang kamakailan lamang ay idineklarang protected landscape ang Mount Arayat National Park sa bisa ng Republic Act 11684. Sa pagbabalik ng CLTV News, papel ng pribadong sektor sa pagpapasigla ng turismo, kinilala ng City Government of San Fernando, Pampanga. Bagong terminal ng Clark International Airport dinisenyo umano para sa new normal travel. At Giant Lantern Festival 2022 bubuksan sa publiko, 10 barangay sasali sa kompetisyon. Manatili na katutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Kinilala ng City Government of San Fernando, Pampanga ang iba't ibang individual, grupo, establishmento at mga institusyong pampribado na malaki ang ambag sa pagsusulong ng lokal na turismo. Ayon pa kay Mayor Vilma Caluag, mahalaga ang papel ng private sector hindi lamang sa tourism industry kundi maging sa panggobyerno sa syudad. Samantala, kabilang naman sa mga ginawa ng parangal na yan bilang industry partner ang CLTV. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Sa makulay at pinalamuti ang Heroes Hall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, nagtipon-tipon ang ilang mga lokal na opisyal at private stakeholders nitong Miyerkules, September 28. Ito ang Tourism Star Awards kung saan higit 160 organisasyon, establishmento at institusyon ang kinilala ng city government para sa kanilang natatanging ambag sa pagpapasigla ng lokal na turismo. Ayon kay Mayor Vilma Caluag, hindi lamang sa pagpapaunlad ng tourism industry makikita ang kahalagahan ng pagtutulungan ng local government sa private sector. Importante ring makibahagi raw sila sa pagbibigay direksyon sa takbo ng pamamahala sa lungsod. Yung hindi natin nakikita, sila yung nakakakita at binibigyan nila tayo ng idea. So, tinutulungan nila tayong mga gobyerno. Ito na ang ika-5 taon ng Tourism Star Awards. Sa loob ng kalahating dekada, patuloy ang pagkilala ng City Government ng San Fernando sa mga nagsusulong ng promosyon at pangangalaga sa turismo, kasaysayan, kultura at sining ng mga Fernandino. May 8 kategorya ang Tourism Star Awards ngayong 2022 na naaayon sa New Normal. Ito ang Department of Tourism Accredited Establishments, Tourism Statistics Excellence, COVID-19 Tourism Heroes, Most Participative Tourism Frontliners, Child Safe Tourism, Barangay Tourism Program Champions, Incident Management Team Compliant MICE Facilities, at mga partner organizations. Kailangan natin yung pagtutulungan ng pampribado at pampublikong sektor para tuloy-tuloy ang paggaling natin at pagbangon, lalong-lalo na sa industriya ng turismo ngayong panahon ng pandemic. We're one of the most active tourism offices in the region. Isa ito sa mga incentives na binibigay natin sa mga tourism stakeholders. But more than that, mas kabuuan doon, makita natin na komprehensibo yung mga programa ng pamahalaang lungsod patungkol sa turismo, lalong-lalo na sa suporta ng ating butihing Mayor Vilma Caluag. Samantala, isa naman ang CLTV sa mga kinilala ng City Government ng San Fernando pagdating sa pagsusulong ng turismo sa syudad. Sa ngalan ng pamunuan ng Laos Group Company sa ating late Chairman Levy P. Laos, at syempre sa pamunuan ng CLTV at sa mga kawani nito, nagpapasalamat tayo sa City Government of San Fernando. Asahan po ninyo na kami ay kapartner, patuloy na maging kapartner ninyo sa
pagiging enabler of public good. Bukod sa awarding ceremony, nanumpa rin ang mga individual na miyembro ng Arts and Culture Council ng syudad. Felix Barrios, CLTV News. 8 milyong pasahero kada taon ang nakatakdang maserbisyohan ng bagong terminal building ng Clark International Airport. Maliban sa kapasidad ng bagong terminal, dinisenyo rin umano ito sa new normal na pamamaraan ng pagbibiyahe. Yan ang balitang tinutukan ni JM De Jesus. Formal ng pinasinayaan ng bagong passenger terminal building ng Clark International Airport ngayong araw ng Miyerkules, September 28. Maaalalang naging operational ang naturang passenger terminal nitong ikadalawa ng Mayo na kung saan piling flights pa lamang ay sinagawa dito. Ang 110 square meter na bagong terminal ay may kapasidad na hindi bababa sa 8 milyong pasahero taon-taon na nagbibigay sa mga Pilipino ng pasilidad ng transportasyon na makakatulong sa pag-decongest ng Ninoy Aquino International Airport sa Metro Manila. Well, kasi sa Manila, admittedly, the airport is already congested. Yung Manila International Airport has a capacity of only 35 million passengers a year. But pag bumalik na tayo doon sa pre-pandemic level, baka nasa 40 to 45 million na tayo. So talagang meron na talagang kailangang ilipat yung ibang mga pasahero sa ibang mga airports. That's why the President is encouraging other airlines or new airlines or new flights to be in Clark or other regional airports. Ipinagmamalaki din ng bagong airport dahil ito ay sumasabay sa pangangailangan ng new normal, lalo na ngayon ay nasa gitna pa din ng pandemya. Kabilang dito mga contactless feature tulad ng self-service check-in kiosk at bag drop system, bukod pa sa mga inclusive amenities kabilang ang all-gender restrooms, nursing stations, multi-faith prayer room, at ang kauna-unahang lounge ng bansa na eksklusibo na katuon para sa overseas Filipino workers. Ang disenyo naman ng fasad ng terminal na ginastosan ng 19.25 billion pesos ay sumasalabin sa Mount Arayat, Mount Pinatubo at Sierra Madre Mountain Range. Ito ay pinagsamang proyekto ng DOTR at ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Naitayo ng dating istruktura sa ilalim ng Public-Private Partnership ng Build program ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong Enero taong 2021, na-turn over ng DOTR at BCDA ang bagong airport terminal sa operations and maintenance partner nito na Luzon International Premier Airport Development o LIPAD. Pinuri naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. estratehiyang ito ng pagtatayo ng mga infrastruktura ng gobyerno. And so this is a perfect example of what government and the private sector can do. And makikita mo, kung private sector lang ang gumawa nito, hindi nila kinaya. Kung gobyerno lang ang gumawa, hindi rin kinaya ito. And that is why it is a perfect example for that. And I think it will serve to encourage other people to enter into this kind of Ngayong fully operational na ang terminal, maraming oportunidad umano ang mabubuksan nito, lalo na sa lalawigan ng Pampanga. One thing, syempre, yung ganda ng terminal natin, world class to, sabi ko nga. So, ganda ng terminal natin, komportable ang biyahe ng mga pasahero dito sa province, andito na lang ho. Kung pag dito bumaba yung mga yan, malaking bagay na ho para sa ekonomiya natin. Mag-start na ho yung mga ibang negosyo niyan. Dugtong-dugtong na ho yun. Samantala, Clark International Airport ay nakapagserbisyo ng 434,240 na pasahero mula Enero hanggang Agosto, kung saan 363,878 ang lumilipad sa mga destinasyon sa ibang bansa at 70,336 na papunta sa mga domestic na lugar. Nakikita madadagdagan pa ito lalo na't fully operational na ang bagong terminal building ng airport. JM De Jesus, CLTV News.
Pinasinayaan na ng Giant Lantern Festival Foundation at ng lokal na pamahalaan ng Ciudad San Fernando ang Giant Lantern Festival 2022. Sa taong ito, balik na umano sa normal ang selebrasyon kung saan magkakaroon ng kompetisyon at bubuksan na ito sa publiko. Samantala kasabay ng GLF launching ay ang pagpapailaw ng Giant Christmas Tree ng Robinson Star Mills, Pampanga. Ito ang balitang tinutukan ni Jenna Lumbang Parungaw. Tuloy na ang Giant Lantern Festival ngayong taon pagkatapos itong pasinayaan ng Giant Lantern Festival Foundation at ng lokal na pamahalaan ng Ciudad San Fernando sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag at ng Sangguniang Panlunsod nitong Biyernes, September 23. Ipinresenta na rin sa publiko ang 10 barangay at kanilang lantern makers na sasali sa Giant Lantern Festival o Ligligang Parol sa Kapampangan. Ang mga participating barangay sa taong ito ay ang Barangay Bulaun, Kalulut, San Juan, San Nicolas, Telabastagan, Santo Niño at ang reigning champion ang Santa Lucia. Muli ding sasali ang Barangay Dolores, Del Pilar at Pandaras na ilang taon ding natigil sa paggawa ng Giant Lantern entry. Inanunsyo naman ni Mayor Caluwag na sa taong ito, na unang taon din niya sa katungkulan ay dodoblihin ang subsidiyang ibinibigay ng lokal na pamahalaan sa paggawa ng higanting parol at papremyo sa mga mananalong barangay. At syempre, tuwang-tuwa po sila ngayon dahil dumoble po ang subsidy per barangay. From 150,000, naging 300,000 na po. So yun, galing po yun sa city government, no? At syempre, yung foundation po, nakiusap po tayo sa kanila para i-upgrade po yung kanilang papremyo na pumayag naman. From 150,000, ngayon po, magiging 300,000 ang first prize. At syempre, yung second prize from 100,000, ngayon, 200,000 na. At syempre, yung third prize po, magiging 100,000 na. Ipinahayag naman ni GLF 2022 Executive Committee Chairperson Ricardo Pineda na balik na sa kompetisyon ang Giant Lantern Festival pagkatapos ng 2 taon na exhibition lamang ito dahil sa pandemya. Ang dagdag subsidy mula sa city government ay makatutulong umano para mapataas muli ang kalidad ng mga ginagawang higanting parol ng syudad. We need to improve the quality of the lanterns, especially yung number of bulbs. So, meron kaming minimum number of bulbs para lalong gumanda at maging makislap yung mga parol ng San Fernando. Bubuksan na rin umano sa publiko ang festival kung saan pwede na silang manood live sa Robinson Star Mills. Wala na rin umanong ipakakalat na tiket dahil ang pagpasok sa venue ay first come, first served na lamang. Kasi nga, in the last 2 years, meron tayong pandemic. So last year, naganap yung festival, an exhibition, with the minimal budget lang. So yung mga lantern makers natin, pinagkasya lang yung appropriated amount na budget. Yun. Para matuloy lang yung festival. Meron tayong magiging bagong setup ngayon when it comes to public viewing. Wala na tayong ilalagay na mga upuan. Ibabalik natin yung nakagisnan natin before na nakatayo yung mga tao. Wala nang VIP treatments dito. Basta first come first serve basis. Isa sa mga participating barangays ngayong taon na puspusan na raw ang paghahanda ay ang Barangay Pandaras. 2017 noong unang sumali ang barangay sa Giant Lantern Festival at ito pa lamang ang ikalawang pagkakataon. Isa umano sa mga naisip ni Barangay Captain Edsel Miranda na konsepto ng kanilang higanting parol ay ang pagtatampok sa hanay na kanyang kinabibilangan ang LGBTQIA+ community. Ngayon, surprise, iba-ibang kulay ang pasasabugin ko. Like the flag of LGBTQ member,
because I'm the first gay barangay captain in the history ng City of San Fernando. Kaya kahit maliit yung barangay ko, the small era, small barangay, eto, mag-join ulit ako. Samantala, kasabay din ng GLF launching ang pagpapailaw sa higanting Christmas tree ng Robinson Star Mills, Pampanga. Ito ay may taas na 25 feet at naiilawan ng 10,000 maliliit na Christmas lights. This is very important to us simply because we want to give our customers the best during the Christmas season. This is the merriest time of the year, and we want them to experience a very festive mood, a tradition that they will always remember with their families and friends to share with. Nakatakdang mapanood ang Giant Lantern Festival 2022 sa December 17 at magkakaroon ng nightly exhibitions ng December 18 hanggang January 1. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. At na mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa mga karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood nyo rin ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado.